Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Tumaan man ako sa Diyos, maray na hapon sa Indo Kabos mga tugang. Welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Ngunyan daw ng Miyerkules Santo. Primer Dia de Mes. First day of the month of April 2026. So welcome po kamo gabos sa tuyang programa na nagtatao ng informasyon, inspirasyon, asin bendisyon, ngunyan na Miyerkules Santo. Ini po sa long tape as live to si Father Butch po ay merong appointment, kasi first death anniversary po ng aking Tia Banji, So kaya mauli po ako duman sa Tigawon. And by the way, please pray for me, okay? For my safety as I drive from Legazpi to Tigawon, Camarines Sur. And balikan lang po ako, kasi I have to go back after lunch dito sa UST Legazpi, So, ini yung mga tugang, mga na Semana Santa, sana po sa tuya talagang sabi nga ni na tawaan ning panahon na maghurup-hurup lalong-lalo na sa pagmamahal, sa pagkamuot sa tuya ning kagurangnan. Dahil sa mahal na mahal kita ning sa tuyang kagurangnan, sa tuyang Dios, itinao niya sa satuya ang sa iyang bugtong na aki na naging tao, nakipamuhay, nakiisa, miski ngani sa paghihirap, nakiisa rin sa paghihirap sa tuya, digdi sa kinabaan. Kaya wala tayong masasabi na ang Diyos ay hindi nakiisa sa atin. Nakiisa po siya. Kaya wala tayong makapagsabi, ay hindi man naranasan ni Lord ang naranasan ng tao. Anong hindi naranasan? Mula na po siyang ipinanganak, nandun na po nga naranasan niya na itinakas po siya ng kanyang nanay na si Santa Maria at ni Jose, pumunta sa Egypt kasi parang iligtas po siya. Kaya naging refugee po nga siya. So tingnan mo, batang-bata, nasa sanggol pa lang si Jesus. Kaya makikita na natin talagang naghirap na siya. Na siya ay dinala sa Egypt kasi nga si Haring Herodes gusto siyang patayin. So ano po pa ang masasabi natin na hindi naranasan ni Jesus, na hindi natin naranasan? Lahat ng naranasan ng tao, nararanasan ng tao ay naranasan ni Lord. Abandonment, insult, lahat po yan. At kamatayan, pinatay po nga siya, ininsulto po siya. Lahat po yan. Kaya wala tayong masasabi, ay hindi naman naghirap ang Diyos, hindi niya alam ang paghihirap. No, matandaan po natin, naghirap ang Panginoon. Kaya ngayon na Semana Santa, ang ating pagnilay-nilayan, ang pagpapakahirap ni Lord, para sa ating kaligtasan. Yun po. At isa sa mga ginawa ni Kristo, sabi ko nga, ay ang pakikiisa sa atin. Kaya nga, God sent His Son, Jesus Christ, to live with us. Sabi nga, nakipamuhay siya. He lived with us in all things except sin. Kasi natukso din siya, di ba? Tinukso si Lord nang siya nandoon sa disyerto. Kaya yung pagsubok, naranasan ni Lord ang pagsubok. Pero alam mo, sa panahon ng siya pagsubok, nang siya tinetempt, ang napakahalaga, ang leksyon po sa atin, ang makikita natin na hindi siya sumuko,
kundi siya ay nagdasal, nakipag-ugnayan sapagkat ang pagdarasal ay isa pong napakagandang gawain ng isang tao sapagkat sa pagdarasal siya ay nakikipag-ugnayan, nagkakaroon siya ng bonding with God, and sapagkat siya nagdarasal, nagkakaroon siya ng lakas sapagkat ang dasal po is our armas, is our weapon. Kaya nga importante po magdasal lagi. Yan ba sabi sa Bible? Pray without ceasing. Huwag po tayong tumigil sa pagdarasal. Kasi minsan ang nangyayari sa atin na tumitigil tayo sa dasal kasi, Father, wala naman nangyayari. Walang nangyayari? May nangyayari. Hindi lang natin pinapansin ang nangyayari. Unang-una, ang nangyayari dyan ay, halimbawa, natututo tayong magpasensya at natututo tayong maghintay. Kasi ang lahat na dasal natin ay sinasagot ng Diyos. Tandaan po natin yan. Sinasagot ng Diyos yan. Walang dasal na hindi sinasagot. Sabi nga, pag ang dasal mo ay ikabubuti mo, ikagaganda mo, ang sagot niyan ni Lord, okay, yes. Pero halimbawa, yung dasal mo na hindi mo akalain, hindi mo alam na nagdarasal ka pala, pero ang pagdarasal na yan ay makakasama sa'yo, alam mo, akala mo hindi makakasama. Tingnan mo, gusto niyang nagdasal siya ng yumaman. Nang yumaman siya, nako, naging mapang-api, mapanglamang sa tao, kaya hindi binigay sa kanyang kayamanan. Kasi nga, yung kayamanan na yan, magiging sanhi po pala ng kanyang pagiging makasalanan o paghihiwalay sa Diyos. Kaya hindi bibigay. Kaya mga tugang, tandaan natin, ang Diyos ay palaging mapagbigay. Halimbawa, kung hindi talaga para sa iyo ngayon, maghintay ka. Parang sa ganun, pinagtitibay ang ating pananampalataya. Because, tandaan po natin, ang taong naniniwala ay nagdarasal. Ang taong hindi nagtitiwala, hindi rin nagdarasal. Kaya nga makikita natin, ang taong nagdarasal ay taong naniniwala. Kaya ngayon na Semana Santa, napakaganda po yun. Magdasal. Magdasal. At ang isa sa magandang pagdarasal ay ang pagbabasa ng banal na kasulatan, ang Biblia. Kaya nga, isa po, pray the Bible. Not only read the Bible, ang iba kasi, sabi nila, just read the Bible. Hindi po. Pray the Bible. Yan ang importante sa buhay natin. When we pray the Bible, kasi the Bible is not simply a book that we have to be read. It is a book, yes. It's a compilation of books. Actually, sabi, the Bible is a library na kung saan ang Biblia po ay ang salita ng Diyos. At yung salita ng Diyos ay buhay po. At ang salita ng Diyos ay palaging may mensahe sa atin. Palagi po yan. At kaya nga, maganda po, kunyari sa Salmo, kaya ginagamit po nga ang Salmo sa pagdarasal. Sa Office of the Reading, Morning Prayer, sa breviary, ginagamit po ang Salmo. At ganoon din po ang pagnilay-nilay. Tandaan po natin na we have to reflect on the Word of God. Tandaan na sabi ni Socrates sabi niya, an examined life is not worth living. So sa pamagitan ng pagsasiyasat o to examine ng ating mga sarili ay isa pong magandang gawain. Kaya nga maganda po yan, ang Biblia ay yan po ang criteria ng ating pananampalataya na kung saan, ano bang sinasabi ng Biblia? Hindi ba magmahalan? Actually, isa lang naman talaga ang mensahe ng Biblia Mula from the book of Genesis to the last book of Apocalypse sa New Testament, isa lang po yun sinasabi na ang Diyos ay mapagmahal. At dahil ang Diyos mapagmahal, ano po ang ginawa niya? Nilikha niya tayo. Nilikha niya ang lahat ng mga bagay para sa atin. At hindi lang po yun. Nung nagkasala ang tao, anong ginawa niya?
Nagpadala po siya ng mga tagapatnubay. At sabi nga, nagpadala po siya na magiging gabay. And to the fullness of time, pinadala niya si Kristo. Kaya napakaganda po yun, na pagnilay-nilayan natin ang Biblia sa panahong ito ng Kwaresma, sa panahon ng Semana Santa. Maganda po na tayo palagi ay nagninilay-nilay sa salita ng Diyos. Napakaganda po yun. Kaya nga, ang utos ng Diyos, simple lang, ang mensahe ng Biblia sa atin ay ito. Ang Diyos ay mapagmahal. Kaya naman, dapat tayo mga naniniwala sa Diyos, magmahalan kaysa mag-away-away. Kasi ang tunay na reliyon ay reliyon ng pag-ibig. Hindi tulad ng reliyon na patayin mo yan kasi hindi natin kasama. Hindi po ganun ang reliyon natin. Ang reliyon na tunay ay ang pagmamahalan. Mahalin natin ang kaaway. So parang walang kaaway, magmahalan tayo. Yan po ang tunay na paniniwala natin sa Diyos. Ang tunay na reliyon ay ang pagreliyon ng pag-ibig. Yan po yan. Anyway, babalik mo si Father Butch pagkatapos sa mga pagiromdom. For liver health, level up na. Liverate Pro. Silimarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi. Ini po sarong tape as live. Si Father Butch ay may importanteng gagawin sa araw na ito doon sa Tigaon, Camarines Sur. So kaya po nag-record na po ako. Mga tugang, kasubanggi, Martes Santo, ang iyong lingkod, ako po, ay naimbitahan na tumulong doon sa Santo Domingo Albay kay Father Tony Pet. Nagpakumpisal po ako actually alas 6 hanggang alas 9. At kinukongratulate ko po ang mga taga Santo Domingo Albay sa parokya ni Santo Domingo de Guzman sa Santo Domingo Albay. So sa pamumuno ni Father Tony Pet, maganda talaga, gulpihon tabi na nagkumpisal. Alam mo, 4 kami. 4 ba kami o 5? Ako po kasi nandoon sa unahan, hindi ko alam kung hindi ko nakatalikod ako sa mga tao, pero ang dami. Mula alas 6, natapos po ang iyong lingkod. Alas 9:30 na ng gabi. Grabe po talaga. Pero anyway, totoo nakakapagod po magpakumpisal. Kasi tingnan mo naman, pag nagpapakumpisal ka, ano ba ang maririnig mo? Hindi ba kasalanan? Pero alam mo, kahit na po napagod talaga ako. Totoo naman po, napagod ako. Pero at least nakapagbigay po ako ng kaginawahan sa mga taong nagkumpisal. Ang dami, pati mga lalaki. Ang dami mga lalaki nagkumpisal. Marami, mga bata, matatanda, ang dami po. And I'd like to congratulate the people of Santo Domingo Albay, mga parishioners po ni Father Tony Pet. Ang gagaling, Talagang, at least, sabi nga, totoo naman yan. Kung hindi tayo nakapagkukumpisal buwan-buwan, sana po at least 1 taon man lang makapagkumpisal tayo. Bakit tayo magkukumpisal? Unang-una, nagkukumpisal tayo sapagkat sabi ba ni Kristo, anumang kasalanan na hindi ninyo pinatatawad, hindi ko rin patatawarin. At kaya nga, si Kristo ay gumawa ng sakramento
ng pagpapakumpisal sapagat ang pagpapakumpisal po ay hindi lang nagbibigay ng kapatawaran, kundi ang pagkukumpisal po ay nakapagbibigay ng kapayapaan, peace of mind. Okay? Tandaan natin na ang unang salita ni Kristo nang siya nakabayubay sa krus, maririnig po natin ito ngayon na Biyernes Santo. Ano sabi? Ama ko, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. So, in other words, napakahalaga po ang pagpapatawad. Ano? Kasi kung hindi ka makapagpapatawad, ikaw din po, ikaw ang magdadala ng sama ng loob. Ano? At yung mga at least yung mga tao ay siguro masaya. Ikaw hindi ka makapagpatawad, ikaw ang nagdadala ng sama ng loob, nagkikimkim ng sama ng loob, ng galit. So ikaw din ang masama. Ibig sabihin hindi ka masaya. Alam mo, kaya nga nagkukumpisal tayo parang mapatawad at magpatawad. Ano? Para sa ganun, maalis po ang anumang sama ng loob at anumang hadlang sa kapayapaan. Ano? Kaya nga ito po sinasabi, kasalanan at kumpisal. Bihirang nilalang ang magkakailang siya'y makasalanan. Tandaan nyo, lahat po tayo ay mga makasalanan. Huwag mo sasabihin, ay wala akong kasalanan. Lahat po tayo may kasalanan. Kaya kinakailangan magkumpisal. At huwag po tayong matakot magkumpisal. Actually, kahapon, sa dami kong pinakumpisal, siguro more than 100 yun. Ano? Kasi mula alas 6 ng gabi hanggang alas 9:30. Ilang ilang oras po yun. At ilang tao. At siyempre, sa pagpapakumpisal ko kasi, hindi ko naman, tinatawag na pinatatagal. At tanong ka ng tanong. Basta ang importante, ang tanong, pinagsisisihan mo ba yan? Handa ka ba talagang magbago? Yun lang naman Kung hindi mo nang pagsisisihan ang iyong kasalanan at hindi ka naman handang magbago, nagpupunta ka lang sa kumpisal para sa ganun, for the sake of it, ay hindi po maganda yan. Kaya magkukumpisal po tayo, hindi for the sake of it, hindi for legal purposes, hindi dahil sa requirement. Nagkukumpisal po tayo, unang-una, parang magkamit po tayo ng grasya ng Diyos. Yan po ay napakahalaga. Ang grasya ng Diyos na nagbibigay sa atin ng kapayapaan, kaginhawahan sa kalooban. Yan po yan. Kasi lahat po nga tayo ay mga makasalanan. Lahat ng tao ay nagkakasala sa kanilang buhay. Maliban sa mahal na Birhen at kay Jesucristo. Kaya dalawang tao lang. Ang tao na nilalang ng Diyos ang walang kasalanan. Kaya si Maria, walang kasalanan mana. Si Kristo, walang kasalanan. Kasi paano tayo maililigtas ni Kristo kung siya'y makasalanan? Paano tayo matutulungan ni Maria na isilang niya si Kristo bilang anak niya kung siya ay may kasalanan? So in other words, si Jesucristo ay maninirahan sa marumi. Hindi pwede. Kinakailangan si Kristo manirahan sa kalinisan, kalinis-linisan. So Immaculate Conception. Si Maria ipinaglihi na walang kasalanan. Parang kasi siya nasa plano ng Diyos na si Maria ay pinili sa lahat ng babae. Kaya blessed are you among women. Yan ba kasi sinabi sa Bible? Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. Yun. Sinabi ba gayan? Nasa Bible po yan. Ngunit marami sa atin ang hindi nakakaalam kung paano makakamit ang patawad ng Diyos. Pero makakamit natin ang patawad ng Diyos, mga kaibigan, kung tayo ay magkukumpisal. So wag po tayong matakot magkumpisal. At wag din po tayong mahiyang magkumpisal. Anong ikukumpisal natin? Siyempre, ang ating mga kasalanan. So nung nakarang araw sinabi ko na po parang mabigyan po tayo ng criteria how to examine our consciences, how to examine ourselves
through the examination of conscience to the 10 Commandments. Okay? So, importante po mga tugang iyan. Na tayo ay magkumpisal. At sabi naman, bakit ka naman, Father, magkukumpisal sa pare na ang pare may makasalanan din? Totoo po yan. Kaya nga mga pare, nagkukumpisal din. Kasi tao din po yan na may pagkukula at pagkakasala. Ang importante po kasi, aminin lang po natin ang ating mga pagkukulang at pagkasala. Ang problema sa atin, hindi natin umaamin. Bakit hindi tayo umaamin? Dahil po tayo ay mga mayabang. Ano mo mga kaibigan, ano ba ang nakapagpapalayo sa atin sa Diyos? Kaya, alam mo yung retreat ni Father Jem Penetrante dito sa amin sa USC Legazpi, napakaganda. Ang tanong nga, close ka ba kay Lord? Yan. Ang tanong, close ka ba kay Lord? Baka we are just following the Lord at a distance. Tulad ni Pedro. Alam mo, minsan, may mga taong lumalapit kay Lord, pero minsan nahihiya, natatakot. At minsan, meron pa tayong, sabi nga ni Father Jem, mayroong tinatawag na distance of fear. Lumalapit tayo pero may takot. Baka ganito, takot. Alisin po natin ang takot. Siguro lumalapit tayo kay Lord. Minsan, may distance of attachment tulad yung the rich young man, hindi ba? So gusto niya sumunod ka, Panginoon, pero ayaw niyang bitawan ang kayamanan. Kaya nga, ganun din po. And sometimes, sumusunod nga tayo kay Lord, pero distance of resistance tulad mga Pariseo. Totoo, sumusunod sila kay Lord. Pero anong dahilan? Parang sa ganun, may paparatang sila kay Kristo. Judgmental. Hindi naman dapat ganun. Pero alam mo, maganda po ito. May distance of humility. Yan po yan, o distance of respect. Napakaganda pa. Are we following the Lord with the distance of humility and respect? Yan po ay napakahalaga. Tingnan mo, the distance of humility. Yung may dalawang tao nagdasal, isa Pariseo, isa publikano. Yung publikano ay nandoon sa hulihan ng templo. At ang ginagawa, dinadagukan niya ang kanyang dibdib at sinasabi, "Have mercy on me, a sinner." Samantala yung nagmamayabang yung Pariseo. Hindi ako tulad ng taong yan. Kinukumpara pa niya ang sarili niya doon sa tao. Na yan, ako palagi nag-aayuno, ako nagdarasal, matulungin ako sa tao. Ganon, pinagyayabang niya. Alam mo, before the Lord, we cannot declare our innocence. At the same time, wala po sa atin pwedeng magyabang sa harapan ng kagurangnan. Dapat tayo magpakumbaba sapagkat ang tanging mapakumbaba ay nagiging dakila at dinadakila. But anyway, babalik mo si Father Butch pagkatapos ng mga pagiromdom. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon nin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Radyo Balagon ka ito! DCGB Ngunyan! Anainot, pirming nanginginutan! Always number one! Always number one! DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang oras tabi ngunyan is 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Kinatugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Pombase, OP. Ngunyan na daw ng Miyerkules Santo, ating pagnilay-nilayan po. Paghahanda po ito, magkumpisal po tayo. Actually, may kumpisalan bayan na naman sa mga parokya. Actually, mamayang gabi, dyan sa San Ramon Nonato, sa Tagas, alas 6 yata yun, may pakumpisal na naman. Hindi ko po alam kung makakarating ako, pero kung makakarating ako, siyempre tutulong naman ako kay Father Dave, So napakahalaga pagkukumpisal, okay? So dahil tayo po ay nakakahingi ng tawad sa Diyos. May mga nag-aakalang makakatulong ang pagbibigay ng limos sa dukha upang mabawasan ang parusa nila sa kasalanan. Maganda po yan. Totoo naman yan, Pero may ilan naman ang nag-aakalang ang pagpapanata o pagpapakahirap sa sarili
ay makakatulong din upang mapatawad ang kanilang mga pagkakasala. Kaya ang iba nga, di ba, nagpepenitensya, lalo din mas kita mo sa Pampanga, no, na yung flagellation, talagang sinusugatan pa nila ang sarili nila. Ngunit iilan lamang ang nakakaalam na napapatawad ang ating mga kasalanan sa pamamagitan ng pagsisisi at pagkukumpisal. Totoo po, nababawasan, pero ang tunay na daan, the normal way, or sabihin natin, the ordinary way to be forgiven is the sacrament of reconciliation. Siyempre, sa paraan ng Diyos. Hindi pa sa paraan ng tao. Kasi minsan, ang tao gumagawa ng paraan tulad nito. Sasabihin nila, okay, parang mabawasan ang aking kasalanan, magbigay ako sa mga taong mahirap. Pero hindi po naman ganun di ba? Totoo, nagbibigay ka ng mga tulong sa mahihirap, pero actually, hindi man makakabawas ng kasalanan yan Kasi hindi mo pinagsisisihan ang iyong kasalanan. Hindi naman ibig sabihin nagpapanata ka, nagpapakahirap ka sa sarili, akala mo makakatulong mapatawad ang iyong kasalanan. Hindi rin. Tandaan po natin, ang tanging makapagpapatawad ng kasalanan ng tao ay hindi sa gawa ng tao. Bakit? Sino ba magpapatawad? Ang tao? Hindi. Ang Diyos ang nagpapatawad. Kaya nga, tandaan natin, ang Diyos mismo ang gumawa ng paraan kung paano tayo mapapatawad sa pamamagitan ng pagtatag niya ng sakramento ng pagkukumpisal. Napakalaga po yan. So, wag natin ibahin. Babaguhin natin. It's not our way. It's not my way, but God's way. Mahilig kasi tayo doon sa kantang, I did it my way. Hindi po. We have to do it in God's way. Okay? Sa paraan ng Diyos, hindi sa paraan ng tao. Yan ay napakahalaga po yan. Kaya nga, parang mapatawad tayo sa ating mga kasalanan, ito po ay sa pamamagitan ng pagsisisi at pagkukumpisal. Yun. Ano bang pagsisisi? Ang pagsisisi ay unang-una, pag-amin na tayo ay nagkasala. Ang problema sa atin, marami sa atin, hindi umaamin ng pagkakasala. Minsan maninisi pa. Hindi nagsisisi, kundi naninisi. Yan po ang problema. Hindi ka po mapapatawad kung hindi ka nagsisisi. Kung ikaw ay naninisi. Yun ang problema sa atin. Naninisi tayo kasi Father, siya dahilan Yun, hindi ka rin mapapatawad niyan. Ang tunay na kapatawaran ay nasa pagsisisi. Hindi yun sa paninisi ng ibang tao. Mahilig tayo manisi ng ibang tao Hindi po. Aminin natin ang ating pagkukulat, pagkasala. Ito for example, ito mga nagnakaw sa kaban ng gobyerno ng ilan, hindi lang milyon, kundi trilyon sa flood control. Marami pa actually, hindi lang flood control Marami pang mga sa gobyerno natin nakikita na sana na nakatulong ito sa bayan. Sa pagpapaunlad ng Pilipinas. Pero dahil sa pagnanakaw, tandaan po natin sa pagnanakaw, ang Pilipinas ay tuluyang naghihirap. Pero ano pong ginagawa natin? Tandaan po natin at sinasabi nila, Father, totoo, iilan lang naman ang magnanakaw sa Pilipinas, tama po kayo. Pero ang tanong, ano ang ginagawa ng mga nakakaraming hindi naman nagnanakaw? Yan, nakikisabuatan ba? O nagbabaliwala? Tandaan natin, evil triumphs when good men do nothing. Kahit sabihin natin, 10% lang naman ang mga magnanakaw na yan Out of the 100% Filipinos na mga tao sa population, siguro sabihin natin, 10% ang mga magnanakaw.
Oh, okay, kakaunti lang naman. Pero, siyempre, ganun ba? Siguro ngayon, kasi dumami na daw eh. Hindi tulad ng panahon, ilan lang. Pero ngayon, hindi lang 10%. Siguro, sabihin natin, 40%. o 50% magnanakaw na. Pero where is the 60% or the 50% na sinasabi, kami, Father, mababait na tao. Saan do we stand for what is right and what is just and what is true? Yan po ang tama ang gawin eh. Naninindigan ba tayo? O pabayaan na lang po natin yan. Total, hindi naman tayo. Ayaw natin mak-involve. Ayaw natin makasangkot. Ayaw po natin makasira. Ayaw po natin makasakit. Alam mo, sa ayaw mong makasakit, marami ang nasasaktan. Parang ganito eh. May sakit kang cancer. Maliit pa lang yan ha. Cancer cell. Anong ginawa mo? Pinabayaan mo lang ng pinabayaan. Naging cancer stage 1, naging cancer stage 2, naging cancer stage 3, naging stage 4, o malala na, nag-metastasize na, tawag yan, di ba? Kumalat na. So ano nangyari? Kasi hindi mo you did not prevent it. You have to prevent it. O, kaya nga, ano bang gawin natin? So, yung bad cells dapat talunin ng good cells. Parang ganoon din yun. Yung bad persons, talunin po dapat yan ng good persons. Pero ang problema, yung good persons, walang ginagawa. Nagpapabaya. Yan, hindi po maganda yan. Ano yung nangyayari sa Pilipinas ngayon eh? Where are sabi natin, the good men? Where are the good men? Hindi marinig. Wala. Ayaw manindigan. Yun. Saan? Tandaan natin ang simbahan na ninindigan. So, marami dapat, lalo sa katotohanan, sa katarungan, dapat tayo manindigan, hindi tayo nagpapabaya. Kasi ganun po ang nangyari ngayon. Sa kasalukuyan sino po ang maghihirap? Mahirap. Tandaan natin, pagdating sa panahon ngayon na may mataas ang mga presyo ng bilihin, lahat, sino po ang mahihirapan? Tandaan natin na hindi yung mga mayaman, may pera po yun. Ang mga mahihirap. At tandaan natin, ilan ba ang mahihirap? O sabihin natin, maraming mahirap sa Pilipinas. Yun. Kaya nga, kawawa ang mga mahihirap. Pero ang tanong, tayo bang mga mahihirap naninindigan, labanan ang kahirapan, labanan ang ating tinatawag na corruption, ang kabuktutan, labanan ang kasamaan, o pinababayaan lang natin kasi tayo mga mahirap. Ni Father hindi ba nung ako nabigyan naman ako ni mayor, ni probinsya, ni governor, ni presidente, natulungan ako ng barya. Totoo. Binigyan ka nung eleksyon siguro. Ngayon, ano nangyari? Kawawa ka. Sino ang kawawa lagi dito? Ang kawawa ang mahihirap. Pero ang tanong ko po, sana po, wag na tayong maging mahirap at magpahirap. Mahirap na nga tayo, nagpapahirap pa tayo. Wag po naman sanang ganyan. Kaya dapat sabihin, labanan po natin ang kahirapan sa pamagitan ng paglaban sa kabalukturan, corruption, paglaban sa anumang kasamaan. Kasi po, kayong mga mahirap, tayong mga mahihirap ay palaging nasa kahirapan. Bakit? Tayo rin po kasi wala ring ginagawa. Kaya tandaan po natin, maraming mga mahirap, pero ang tanong, ano pong ginagawa natin parang labanan ang kahirapan? Tandaan po natin ito, wag po tayong magpabaya. Kaya napakahalaga po na tayo ay magsisi. Anyway, babalik mo rin si Father Woods pagkatapos ng mga pagiromdom. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex.
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hay nako, ang cute talaga ng pamangkin ko. Mana sa titang nurse na maganda. 9 months na itong pamangkin ko. Dapat mabakunahan na ito ng MMR para sa ligdas, beke at German measles. At meron pang IPV2 na dagdag proteksyon para sa polio. Kayo ha, kumpletuhin ng bakuna para siguradong lumaki ng malusog si baby. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay. Ito po, nasa huling bahagi na po tayo ng ating programa at si Father Butch po ay nagpapaalala lang po sa araw na ito ng Miyerkules Santo na pwede po tayong pumunta sa simbahan at mag-attend po tayo ng kumpisalan sa bayan. Kasi nga kahapon si Father Butch ay nagpakumpisal po, mula alas 6 ng gabi hanggang alas 9:30 ng gabi, o ilang oras po yun, at marami ako napakumpisal doon sa Santo Domingo Albay, sa Santo Domingo Parish, kay Father Tony Pet, at maraming salamat po, So, yun. At napakaganda po yun sapagkat ang tanging makapagpapatawad sa ating mga kasalanan ay ito lamang, pagkukumpisal at pagsisisi sa ating mga kasalanan. Ito po ay napakalaga. Ano bang pagsisisi? Ang pagsisisi ay naglalarawan ng pagkamuhi ng ating kalooban sa ating mga nagawang kasalanan at pagtanggap ng sakramento kumpisal o pakikipagkasundo sa Diyos. Mahalaga po yung makipagkasundo tayo. Makipagkasundo tayo sa Diyos, sapagat we can have to get closer to God. Ang sabi nga ni Father Jem, close ka ba kay Lord? O close ba si Lord sa iyo? Bakit ka, why are you distancing yourself from the Lord? Yan. Because of sin siguro, because of pride. Pero tandaan po natin, ito po may binibigyan po tayo ng pagkakataon. There's an opportunity. Tandaan po natin, ito may oportunidad na po itong kumpisalan bayan. So makipagkasundo po tayo. Huwag kayong mahiya pumunta sa pare, magkumpisal. Dahil ito po ay hindi natin pagtakhan sapagkat
ang mahalagang bagay na kailangan sa pagtanggap ng sakramento ng kumpisal ay pagsisihan ang kasalanan. Kailangan pagsisihan ang kasalanan bago tumanggap ng sakramento ng kumpisal. Kaya yun na po ang number 1 eh. Bago tayo magkumpisal, pagsisihan na natin. Aminin na po natin ang pagkakasala. Na nagawa natin ito, at handa na rin tayo magbago. Yun naman talaga napakahalaga sa kumpisal eh. Pagbabago. Hindi sapat na ikumpisal ang kasalanan sa pare at tumanggap ng absolusyon. Alam natin lahat na kahit na tayo gawaran ng pare ng pagpapatawad ay walang kabuluhan kung hindi natin tunay na pagsisisihan ang ating mga kasalanan. Mahalaga po yan eh. Pagsisihan. You are really sorry for your sin. Sabi nga, kamuhian. Kapuutan ang kasalanan. We have to hate sin. We have to love the sinner but to have to hate sin. Huwag natin, okay lang kasalanan. Hindi po yun. Ang kasalanan ay nagdudulot ng kapahamakan, ng kamatayan, ng kalungkutan. Yan po ang talagang ang resulta ng kasalanan. Kaya nga lumapit po tayo sa pari. Alam natin lahat ng gawaran tayo ng pagpatawad, pero pag wala tayong pagsisisi sa ating mga kasalanan, wala rin pong mangyayari. Subalit kung tunay na pagsisihan natin ang ating mga kasalanan bago tumanggap tayo ng absolusyon ng pari, ay mababalik na sa ating kaluluwa ang buhay ng Diyos. Kasi sabi nga, what is sin? Sin is a separation from God. Nawalay tayo sa Diyos eh. At ang kinakailangan, makipag-ugnayan muli, makibalik tayo at ibalik natin ang buhay ng ating kaluluwa. Kasi pag tayo nagkasala, ang ating kaluluwa po ay namamatay. At kaya nga napupunta tayo sa impyerno. Kung tayo ay may hangarin magkumpisal sa lalong madaling panahon, sa sandaling magkaroon tayo ng pagkakataon, magkumpisal po tayo. Kaya binibigyan tayo ng pagkakataon. Tanda natin, ang Diyos at ang kasalanan ay hindi maaring magkasama. Hindi pwede. Sabi nga, ang Diyos at ang kasalanan ay hindi pareho. Ang kasalanan ay kinamumuhian ng Diyos sapagkat ito ay paglayo. Kaya tuwing tayo nagkakasala, tayo ay lumalayo sa buhay ng Diyos. Paglaban at pagpastangan sa Kanya. Paglapastangan, yan po ay nangyayari yan pag tayo nagkakasala. Subalit hindi niya kinakamuhian ang mga kasalanan. Tanda natin na God loves the sinner but God hates the sin. Okay? Hindi niya kinakamuhian ang kasalanan o ang may sala. Awang-awa pa nga siya sa makasalanan. Tanda natin na si Jesus isinugo ng Diyos para sa ating lahat na mga makasalanan. Kaya wala sa atin, wala akong kasalanan. Tayo po ay may kasalanan. Naawa siya sa makasalanan sapagkat mahal sa Kanya ang makasalanan at ibig niyang tumigil ito sa pagkakasala at muling magbalik sa piling niya. Tandaan po natin yung the parable of the prodigal son, di ba? So nakita natin na yung bunsong anak, nilustay niya ang lahat. Pero at least na-realize niya na ibang-iba pala. Ibang-iba pala. O yun, ibang-iba pala nang doon nasa piling siya ng kanyang ama, ibang-iba. May pagkain, pero nung nawala na siya sa piling ng Diyos, ano nangyari? O yun, naghirap na siya. O actually, ganun din ang nangyayari. Ang masasabi natin kahirapan ay dulot ng kasalanan. Kaya nga minsan, tingnan mo, itong nangyari ngayon, itong taghirap tayo ngayon sa krudo, sa gasolina, sa mga bilihin. Bakit taghirap tayo?
Dahil sa kasalanan. Anong kasalanan yan? Kasalanan po. Ang ginagawa ng ibang tao na tinatawag natin greedy sa langis. Ayaw patuluyin. Tingnan natin, yung Iran. Yung po ay greediness po yan eh. Kasi kung sabi nga, kung ang yung Islamic, yung regime na yan, ay pinapatay nga niya ang kanyang mga kababayan at ini-strike ng missile ang mga ibang mga Muslim din yun eh. Ito pa kaya? So galit na galit siya sa ibang tao. Kaya ganoon, dahil sa galit ng tao, sa galit niya sa tao, pati lahat ng tao apektado. Kaya nga mga kaibigan, pero maniwala po tayo that God is powerful than them. Okay? Ang Diyos ay mas makapangyarihan kaysa sa kanila. Kaya gagawa po ang Diyos ng kapangyarihan. Tanda natin, ang pagsisisi ay isang biyaya na maaring ibigay sa atin ng Diyos. At ang Diyos lamang yan, ito ay wala ating kapangyarihan. Diyos lamang ang maaring makapagbago sa puso ng tao. Ang sakramento ng pagkumpisal ay batay at mula sa katotohanan ng ating pinaniniwalaan na kayang baguhin ng Diyos ang puso ng tao. Kayang-kaya po baguhin. Dahil ang Diyos ay may kapangyarihan. Kaya mananiwala po tayo, kayang baguhin ng Diyos ang mga tao, yung sa Middle East. Totoo po yan. Kaya maniwala lang po tayo. Ang problema kasi marami na rin hindi naniniwala sa kapangyarihan ng Diyos. Maraming naniniwala sa kapangyarihan ng tao. Tandaan po natin, ang tao ay namamatay. Wala siyang kapangyarihan sa buhay na yan. Kaya nga, mamamatay tayong lahat. Pero ang Diyos, mga kaibigan, ay makapangyarihan. Kaya gawain mabuti at malinis ang ating pusong makasalanan sa pamamagitan ng taimtim na pagsisisi at ganap na pagbabagong loob na siyang maaring ibigay ng Diyos lamang sa tao. Kaya ipagdasal po natin. Subalit, maaari natin salungatin o biguin ang walang katapusan pagnanais ng Diyos sa pagkaluban tayo ng pagsisisi. Malaya kasi tayo sa bagay na ito. Maaari nating tanggian ang inaalok sa atin ng Diyos. Pero sana, ngayon na Semana Santa, wag naman natin tanggian ang inaalok sa atin ng Diyos. Ang hindi magsisisi sa kasalanan ay tiyak na mapapahamak. Kaya nga, talikuran natin ang ating mga pagkakasala. Kaya magkumpisal. Sa kumpisalang bayan ngayon na Semana Santa. Totoong nagsisisi tayo kung iniiwan natin ang mga masamang gawain. At sa halip ay ang pagsunod sa Diyos ang nais nating gawin. Kaya gawin po natin ang kagustuhan ng Diyos, hindi yung kagustuhan ng tao o kagustuhan mo sarili, kundi ito ba'y kagustuhan ng Diyos? Magmahalan tayo, magtulungan tayo, magunawaan tayo. Kagustuhan po ng Diyos yan. In other words, magpasakop tayo sa Panginoong Jesucristo. Kaya hingin natin ang kanyang kapatawaran at pagtiwalaan niya tayo ukol sa ating kaligtasan. Pati yung mga tugang, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaram. Sana si Father Butch po ay nakapagbigay sa inyo ng informasyon, inspirasyon at bendisyon. Maraming salamat po sa ating technical at the same time sa ating IT and production. Ito po muli si Father Butch Bombasi OP nagpapaalala lamang, alam mo, hinihintay na tayo ni Lord. Gusto niya tayo bigyan ng kapatawaran. Kaya may pagkakataong ito. Huwag na natin tanggian ang alok ni Kristo na tayo ay magkaroon ng kapayapaan at kaligtasan. Thank you very much. God bless you. I love you. Bye-bye.